Alright, so good morning everyone, and also cold morning everyone dahil napakalamig. Today is Saturday, December 24. So Merry Christmas everyone. Pasko na. So ano yung mga handa nyo guys? Baka pwedeng makikain sa inyo mamayang gabi, Noche Buena. Alright, so today pupunta tayo sa Baguio. Pero bago yon, punta muna tayo sa San Fernando muna tayo dahil may susunduin tayo guys. Ang lamig, no? Alam ko marami sa atin ngayon nag-i-struggle maligo sa umaga. Yung iba hindi na naliligo, I'm sure. Hindi pa ako nakakalayo guys, pero giniginaw na ako. So mamaya guys, ang dadaanan natin paakyat sa Baguio dito sa Naguilian Road. Short kwento lang guys sa experience ko sa Naguilian Road na ngayon. Dati nung nagtatrabaho pa ako sa Baguio or La Trinidad, nagbiyahe kami dati, sakay ng bus pababa ng La Union, San Fernando. Noon, grabe yung soka ko dyan sa daanan na yan. So yan, nagbiyahe kami, dyan kami dumaan dati. Partas pa yung sinakyan naming bus noon. Ang bilis magpatakbo, tas paliko-liko. So yun yung dadaanan natin mamaya, Naguilian Road. So peak season ngayon, no? Hindi ko alam kung matraffic ba or what. Kasi siyempre alam naman natin, maraming mag-uuwi ang mga kababayan natin na sa kanilang mga pamilya dahil Pasko. Kaya expect ko siguro traffic, pero hindi ko alam kung maraming tao ngayon sa Baguio. Here we go, La Union na tayo. So itong Alpha natin guys pala, ma-share ko na din, stock pa rin lahat to. Ang napalitan lang is yung sa lowering crown. Alright, so yung sprocket combination natin 1538. So hindi ko alam kung siguro real test na rin to ng stock na 125 Alpha. So tignan natin yung performance niya mamaya pag akyat ng Baguio. Kasi kung sa bilis lang pag-uusapan, satisfied na ako sa bilis niya pag city drive. So sasabak natin siya ngayon sa akyatan. Although na isabak ko na sa akyatan, pero iba pa rin talaga pag Baguio yung pinag-uusapan eh. So kung matatandaan nyo, nagdaang Katutubo kami dati, yun. Matarik din yon, pero alam ko mas matarik pa rin ng Baguio. Ang ginaw! Grabe! Welcome to La Union. Alright, La Union na tayo guys. Shout out na rin sa mga may pasok pa rin sa trabaho dyan kahit Pasko. Sana all double pay. Medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-rides. So medyo hindi na naman ako sanay sa bigat ng cellphone dito sa helmet. Pero ox lang yan. Uy, the mortis na tayo. Ang bilis. Papuntang Agoo na tayo guys. Hop, yeah. Going Agoo. Agoo. Ang lamig dito. Time check. Uy, Bible yung nagbukas. 6:33 ng umaga.
kailangan 7 nasa ano na tayo, San Fernando na tayo, kasi 8 yung usapan namin. So dapat 7 nasa San Fernando na para makapagpahinga muna si Alpha bago akyat ng Baguio. Kasi alam ko mapapasabak talaga tong motor natin. Naiilang ako pag may bus sa likod ko, bumubuntot. Minsan bubusi-busina pa yung mga yan eh. Oh, alikabok naman sir. Oh, hindi ko alam guys kung anong part na tayo ng La Union. Kagabi guys napuyat ako. Nag-search ako ng mga daanan na pwede sa Baguio. So ang dami kasing pasikot-sikot doon, baka maligaw tayo at saka mapasok tayo sa one way, mga ganon. And alam ko bawal sa Session Road ang motorsiklo. So nag-search ako ng mga informations kagabi para kahit papano may confidence tayo na mag-rides sa Baguio City. Giniginaw talaga ako guys. Uy, natatanaw ko na yung art ng Agoo. Malayo pa tayo. Ayan, Agoo na tayo. Nanginginig yung mga binti ko guys, naninigas. Grabe, ang lamig. Ang lamig. Hoy, ba't ganon sir? Nasa Agoo na tayo guys. So good thing yung lamig ng panahon sa makina ng motor natin para hindi gaanong mag-init. Anong daon? Bawang, Kaba, Aringay. Yun yung mga dadaanan natin bago San Fernando. Ito yung papuntang Baguio, I think. Pero hindi tayo dadaan dyan, Marcos Highway. Apaka-classic naman ng motor na to. Yung motor natin, simple lang yung pagka-classic. Classic bike. Ang gusto ko talagang motor guys, yung Raider 150. Kaso mahal, hindi ko afford. Pero someday, balang araw, magkakaroon din tayo ng magkaka-Raider din tayo. Raider 150. Yun yung dream motorcycle ko. Nasaan na ba tayo? Di ko na alam kung nasaan na tayo.
Aringay. Oh, Aringay na tayo. Aringay. Hindi ko alam anong susunod. Kababa. Kinakabahan ako. Pansin ko lang guys, habang papalayo tayo ng papalayo ng Pangasinan, pamahal ng pamahal yung presyo ng gasolina. Bakit kaya? Ang lawak ng kalsada na to sa ano. Bridge. Aringay pa rin niya ata to guys. Pag-akyat yata dito, ano na eh, sa may bayan ng Aringay. O tama, Aringay nga. Ang lawak-lawak ng kalsada no guys. Sarap-sarap magpatakbo pag ganito eh. Oh, Kaba na tayo. Ngayon nasa Kaba na pala tayo guys. Ano, Kaba town proper. Time check tayo guys, 6:51 na ng umaga at nasa Kaba na tayo. Oh, nagulat ka naman sir. Uy, Bawang na tayo guys. Bawang, malapit na tayo. Malapit na tayo sa San Fernando. Kamusta ang lagay ng motor ko? Laylo muna tayo guys. Medyo giniginaw ako. Takbong 60 muna tayo. Maaga pa naman. Mag-aalas 7 pa lang yata. O tama, 7:02 pa lang. And bawang naman na tayo. So wala na sigurong 30 minutes hanggang sa San Fernando. Or maybe 30 minutes hanggang San Fernando. Kaya siguro yun. Hindi ko pa na-update si girlfriend. Ewan ko kung nagre-ready na yun. Tanghali pa naman na bumabangon yun. Buhay prinsesa. So nasa Bawang pa rin tayo guys. And alam ko San Fernando na yung susunod dito. Sinisipon na ako guys. Welcome Depot. May maliit ulit na tulay dito. Papasok na tayo ng bypass road. San Fernando na tayo guys. Hindi na sana ako dadaan dito, kaso lang naiihi ako guys. So dito lang may alam akong na ano, pwedeng pag-ihian. Ayan, magpapagas na rin tayo.
palabas na ulit tayo ng National Road dito sa mismong bayan ng San Fernando. Ay San Fernando City Plaza na yan. City Plaza. Kaliwa tayo dito, guys. Alright guys, dito tayo ngayon sa San Fernando Shopping, San Fernando Supermarket and Alpha. Yan, pahinga muna. Wala pa yung kasama natin na aakyat sa Baguio. Bili muna tayong face mask dahil wala tayong dalang face mask. May face mask po kaya, te? Face mask. Face mask. Ayad da. Po. Okay lang po. Magkano po? Magkano po? Alright, so balik na tayo sa may motor. Yan, may face mask na tayo, guys. Dito na tayo lumabas. Wala pa yung kasama ko. Ang tagal. Usapan namin 8 left. Alright, so see you later again, guys.